Gulong mo. So, magkaparwas kami. Karwas. Please enter your 6-digit code now. Ayan, so kailangan i-log in yung number code para makapasok kami doon sa car washing. Door number has been accepted. Please place your vehicle in neutral. Roll up your windows. Don't touch the brakes or steering. Pwede ka na yata ang pumasok. Yan. And so start na lang aming washing. So, automatic car washing to. So, hindi mo na kailangan ikaw ang magpunas. So, automatic na nga. So ito na nga, mag-cleans na, mag-clear na, oh. Clear na ang glass. Ayan. Final touch. Ayan, chine-check niya kung malinis na, dahil kung hindi pa, pwede mong i-return at ulitin ulit. Dapat yung isang anak ko kasi walang pala. Ayan, for $15, malinis na ang sasakyan mo. Hindi mo na kailangan magkuskus. So, worth $15, okay na, malinis na.